toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM. People making lists, buying special gifts. Taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear. You wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling not hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sits in, and you'd like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with her eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa is on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and
every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering the simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to IFM, King Best Friend. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. For a moment the world was aglow. All the bells rang out there with tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my
salvation, oh my Lord. Oh my Lord. There came great tribulation, oh my Lord. And full of admiration, they realized what they had. Oh my Lord. Oh my Lord. You sent your Son to save us, oh my Lord. Oh my Lord. Your very Son you Sana ngayong Pasko'y masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Okay saya ng mundo kung pag-ibig ang nasa puso. sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Kahit na maging sino ka man, kahit na nasan ka pa, pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. At kung mayroong galit pa sa iyong puso, limutin na, halika na, at tayo'y magsama-sama. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error
Regalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower
can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Hiling sa Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko. Kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di pa sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tanging kong dalangin sa Paskong dasal sa Paskong daratal, pag-ibig na tapat, sana ay maganap. Kung ilang Pasko ang nagdaan, pag-ibig mong inaasam sa akin ang Pasko ay ikaw. Kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko. Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. IFM ay aking best friend. People making lists, buying special gifts, to be kind
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang araw ka labat, tinawag da ka lang tanga. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. The great Samsung sale! The great Samsung sale! Is back! Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:14 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. Magandang morning sa ating lahat mga best friend at syempre ngayong umagang ito kasama niyong muli, Bessie J. Diba? At syempre ng mga mommies natin dyan na nagwawalis na ng kanilang bakuran, no? Diba? Kanya-kanyang walis tingting na ang naririnig mo sa labas. At syempre, hello din kay ate na nagbubukas na ng kanyang sari-sari store. Agahan mo yan kasi nga, diba, kung minsan kapag pumapasok tayo sa trabaho, kapag pumapasok tayo sa school, diba, may mga kailangan tayong bilhin dyan sa tindahan na yan. Kaya pag nagre-ready tayo, dapat sana alas 6 open na si Sari-Sari Store, diba? Kaya ayun, syempre gayak-gayak din mga best friend. At syempre, hello kay Manong na nagkakapina at sa mga drivers on the road natin na mas maaga pa sa sikat ng araw kumagising. Diba? At syempre, hello din sa lahat ng mga bagets natin na maagang nagigising. Naku, wag magpapalate, ha? Mga best friend, mag-text na kayo ng inyong mga pagbati kung kayo ay gising na sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre mga best friend, i-add nyo po ako sa aking FB account na Bessie J. Yeah, BESSY space J. Ayan mga best friend. At syempre, umpisa na natin ngayong umagang ito ang ating Zumba. Diba? Kaya magsibangon na kayo. Gumayak-gayak din kaya tayo-tayo na tayo at syempre ipagpag natin kung ano man yung pagod, puyat, bad vibes. Nako, hindi pwede dito yan. Diba, syempre kailangan umpisa natin ang umaga natin na nakangiti. Kasi sino ba naman ang gusto na makakita na pagising niya sa umaga nakabusangot yung katabi niya? Pero bes, hindi ko naman sinasabi na kapag nakasakay ka sa jeep, ngumiti ka mag-isa, diba? Mukha ka namang nakakatakot, no? At syempre kaway-kaway din sa lahat ng mga friend natin na single dyan. Oo, yung mga single dyan. Denial pa kayo, ha? Sige na, umpisa na natin ang ating Zumba ngayong umaga. Oye, mi gente, yo vengo presentándote la Zumba. Una mga best friend, ibuka natin ang ating mga paa. Tapos,
yung kamay natin, ituturo natin sa itaas. Una sa kanan, tapos tuturo din tayo gamit sa kaliwa, okay? 32 counts. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, mga best friend, is magja-jumping jacks tayo. 32 counts lang din. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, mga best friend, isibukan natin ulit ang ating mapa. Atas yung braso natin, parang sisiko sa kanan. Tapos, sisiko sa kaliwa. Yan. 32 counts ulit yan, mga best friend. Let's go! 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, mga best friend, is magja-jogging lang tayo na hindi umaalis sa pwesto. Alam nyo na yan. Siguro naman lahat tayo marunong mag-jogging. Next, 32 counts yan, mga best friend. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And mga best friend, lastly, magmamarcha lang tayo habang tinataas ang ating mga kamay. 32 counts. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yun na nga ang ating Zumba routine ngayong umaga, mga best friend. At syempre, iniimbitahan ko po kayo na i-add ako sa aking Facebook account, capital BESSY space J. At syempre, ngayong umagang ito, hindi makukompleto ang ating Zumba kung wala ang beauty tip after, okay? Natural na pampaputi, mga best friend, ng kalamansi. Kaya pwedeng-pwede nyong pahiran ang buong katawan nyo bago maligo. Opo, bago maligo po. So, para kapag naligo kayo, maaalis din yung amoy ng kalamansi. Pero yung effect niya, na lightening effect, na-absorb na ng katawan nyo. At syempre, mga best friend, kasama nyo ngayong umagang ito, Bessie J, para sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles
the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang your shining star above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Di ko kailangan ang mamahaling regalo, basta't sa araw ng Pasko, ika'y kapiling ko. Kahit tagal na rin tayong hindi nagkikita, pakiusap ko sa'yo, sana'y umuwi ka na. Ang mahalaga'y ikaw, wala nang ang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo? Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Nasasabik ako muli ay mayakap ka. At sana sa simbang gabi ay makasama ka. Ilang Pasko na rin nasa malayo ka. Alam mo ba lagi hinahanap kita. Ang mahalaga ikaw, wala nang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa.
best friend. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Miss kita kung Christmas. Miss kita kung Christmas. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano bang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, kay hirap nga naman ng nag-iisa. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Puto at suman na ang luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may dating itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Oh,
Oy, Mang Kanor! Oy, Crispin! Kumusta? Anong tirada mo dyan? Okay lang naman, Mang Kanor. Oo nga pala, Mang Kanor, yung utang mo. Nakalimutan mo na ba? Crispin, hindi pa naman. Bigyan mo pa ako ng kunting time. Makakalimutan ko din yan. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Wake up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now.
maging best friend. Like to party, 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 like to party. The Bingo Boys is coming and everybody's jumping. New York to San Francisco, coming to City Disco. The wheels are still are turning and traffic lights are burning. So if you like to party, get on and move your body. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. The Bingo Boys is coming and everybody's jumping. New York to San Francisco, coming to City Disco. The wheels are still are turning and traffic lights are burning. So if you like to party, get on and move your body. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true. But I can dream, and in my dream, I'm Christmasing with you. There are lights on my tree, I wish you could see. I wish it every day. Love's on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I have just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. The Bingo Boys is coming and everybody's jumping. New York to San Francisco, coming to City Disco. The wheels are still are turning and traffic lights are burning. So if you like to party, get on and move your body. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from tears. I'll give it to someone special. On Christmas I wrote it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. The Bingo Boys is coming and everybody's jumping. New York to San Francisco, coming to City Disco. The wheels are still are turning and traffic lights are burning. So if you like to party, get on and move your body. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive a King. Let every heart be ready room. And heaven nations sing, and heaven nations sing, and heaven nations sing. Like to party, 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 like to party. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Yung puso mo tulad ng nguso ng kapitbahay mo. Wasak na wasak. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:48 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. Magandang morning pa rin sa ating lahat, mga best friend. At syempre kasama nyo pa rin ngayong umagang ito, Bessie J. Ayun. At syempre mga best friend, dahil Burmans na, may Christmas tree na ba kayo sa bahay nyo, di ba? Kasi ang isang bahay talaga, kahit na anong pag-decorate mo, kung walang Christmas tree, hindi mo masyadong mafe-feel. Pero wag ka, dahil may mga best friend tayong sa sobrang creative nila, nakakagawa sila ng mga Christmas tree out of bulak, mga ganyan-ganyan. At ang gaganda, promise, may mga nakita akong ganyan, may mga napasukan akong bahay na ganyan ang tawag dito, ganyan ang Christmas tree nila. Isip ko pa. At syempre, hello na sa lahat ng mamanong natin na nagpapasada na ngayon ng kanilang mga jeep. At syempre, yung mga nagtitinda na ngayon sa mga public market, good morning sa inyo. At syempre, good morning din kay Cindy Mansalapos na nakaantabay na. Good morning, Bes. At syempre, heto na ang ating weather update ngayon about kay Bagyong Kiko. At syempre, ngayon na mataan na si Bagyong Kiko na nasa silangan na ng Basco, Batanes. Ayan na merong lakas na 55 kph near the center at syempre pabugso-bugso na hanggang 65 kph yan, mga best friend. Wala nang nakataas na storm signal sa buong Pilipinas. Pero syempre, ngayon dito sa Dagupan ang ating magiging weather is magiging maulap ngayon na merong manakanakang pagulan mamayang hapon. Ayun. Hello din kinamanong na nagkakapin na, nagbabasa na ng dyaryo, pero dahil high-tech na, Facebook na lang. Diba? At syempre mga best friend, text pa rin sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Kasama nyo pa rin Bessie J. Ngayong umaga dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through. But I still have one wish to make, a special one for you.
There's always something new. But every day's a holiday when I'm near to you. The light of my tree, I wish you could see. I wish it every day. Lunch on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. Logs on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. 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 Thank you, ang babait ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit. Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tatawagan mi imano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amagatan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook.
Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Acabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 6 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te pierdas si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te pierdas si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, I best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end, oh. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up.
I wanna kick it, kick it, spip it, spip it, spip it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played and won the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. IFM ay aking best friend. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat, ang gapoy thank you, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin, no? Sa ganahan. Respeto at paggalang sa tao.
Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:30 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Masantos sa kamusahan si Kay Namin, best friend. Main bag na bigat. Kada kayo aming best friend. At syempre, present na po kaming tatlo dito po sa programang IFM Best Friend Club. Hanggang alas 8 po tayo magsasama-sama. Naku, mga viral na naman po ating pag-uusapan at I'm sure may mga say ka na naman po dyan. Pero bago muna yan sa mga best friend po natin na nagkakape ha. Alam nyo ba na ang kape antioxidant? Kung hindi nyo pa alam, ngayon alam nyo na. At alam nyo rin ba na ang kape ay pwedeng lagyan ng asukal? Pwede yan! At minsan, nilalagyan ng asukal yan. Idagdag din natin pwedeng lagyan ng creamer, mga ganyan. Wow! Hindi talaga nila alam yon. Okay. Yung iba alam niyo din ba na may mabibili na kayong 3-in-1? At alam niyo rin ba na kapag kayo nagkakape, pwede mong gamitin ang baso nyo? Tama! Wala na naman pakano sa atin. Pero kasi yung iba may kakilala ako talagang sinubo niya lahat. Yun best. Nilaklak niya? Nilaklak niya yung powder ng kape. Ba't mo lulunukin yan? Hindi mo pa tinitimpla. Kasi nagmamadali na ako, inom na lang ako ng mainit tubig kasi shake ako. With action yun na sinabi ni Kabayan JJ. At least, di ba, para nag-zumba rin siya. May purpose talaga yun no? Yan, ako mga kakaiba, best friend na mga ginagawa natin. Kahit sa umaga, akala mo Webes na. Tignan mo, akala mo Webes na. Ganito kasi yan, umulan kahapon, hindi natuyo ang sinampay. Hindi naman natin kailangan mag-explain. Kung wala talaga, wala. Hindi, pero totoo, di ba kapag gising mo sa umaga, minsan parang, yung utak mo, hindi pa ganun yung direksyon? Kalat-kalat pa. Walang direksyon ng utak. Kalat-kalat pa, ganun. Kung sino-sinong kinakapa mo, mga ganun. Wala pa sa husto, ganun. Tama, Wisyo, ganyan. Parang paggising mo, parang hindi mo kilala yung nanay mo, nakatulala ka, ganyan. Kinakabahan na yung mga kasama mo sa bahay, kinakabahan na, ba't nakatulala na naman siya? Ba't tuwing gigising ganyan? Ganun. Ayaw ka magtataka, pag tulog mo sa gabi, bakit may mga nakapalibot sa yung may bandana? Ganon. Bandana? Wala albularyo. Akala ko mga goons. Pwede rin. Papakidnap ka ng nanay mo. Tulala ka pala. Mga best friend. Yung mga kakaiba niyan. Eto po, meron pong viral ngayon na talagang pinag-uusapan na nakakaiba rin siya. Oo. Yan. Ito para sa detalye, nandito po ngayon kasama natin sa linya si Bessie J. Attorney Manny, mga best friend, na talagang naka-suit sila, alahas pa, naka-shades at nakamaleta. Wow, akala mo galing Saudi, yun pala nagtitinda ng mani.
Pero lahat naman may karapatan na magbihis. Tama, diba? tama. Okay, hindi po namin sinasabi na wala pong karapatang magbihis. Oo, pero ito nga kasi, sa lahat naman ng nagtitinda ng mani, siya ang nakaalahas pa. True Lalay. At dun sa maleta niya, nandun yung mani. Ay, ganon? Oo, sa maleta niya. Ang tawag sa kanya? Attorney Mani. Oh, yun kung hindi nyo pa napapanood, ito'y, I think sa isang school. Aha. Yung nakunan yung video na nagtitinda siya. Yan. Okay. Nakamotor siya nun, di ba? Tama? Oh, yan. No. Tapos may maleta. Kaya tinawag siya na Attorney Mani kasi may maleta siya. Kung todo, hindi mo akalain na mani yung laman ng kanyang maleta. Akala mo gold bar. Akala mo mga pera. Mga papeles. Alam niyo, pag marami ka talagang naiisip na na way para mas mabenta yung binibenta mo, gagawin mo talaga. Oo, kasi alam niyo po, dito, bawal na yung parang mainstream kayo. Dapat may kakaiba ka rin gawin. True Lalay. Actually ngayon kasi, kunwari pagkain o lahat may burger na. Anong gagawin mong kakaiba? Di ba yung iba nilalagyan na nila ng kulay. Yung biniral feature din natin na yung 8 pesos, ginawang 8 pesos yung burger nila. O, di ba? Kakaiba, di ba? Kung yung iba naglalagay ng lettuce o cabbage, ikaw baka gusto mong maglagay ng anahaw, mga yung palakihan ng dahon. Yung laki ng dahon sa inyo, ha? Yung dahon pala ang laman. Kung magalala, kagat ka lang ng kagat, puro cabbage yan. Something kakaiba. So ito si Magmamani, para mapansin siya, mapansin yung kanyang mani, mabenta yung kanyang mani, nagbihis siya ng formal. True Lalay. Akala mo nga, mapagkakamalan mong congressman itong si Attorney Mani, di ba? Yan. Kung meron ng presidente ng mga Magmamani, yan na. True Lalay. Okay, sige best friend, ang ating viral question naman ngayon. Siyempre, parang titignan mo siya. Akala mo hindi magmamani. Pero deep inside, isa lang pala siyang simpleng tao na gustong kumita. True Lalay. Kaya ang ginagawa lang niya ay pinapakita niya yung kanyang magandang pisikal na para maging attractive siya. Ang tanong ngayon, best friend? Ano ang mas mahalaga sa'yo? Panlabas na anyo o mabuting kalooban? Yun! Posibleng wala ka pang mapili dyan. Choices na yan, ha? Huwag mo sasabihin all of the above. Pwedeng both. Huwag lang ganon. Isa lang po. Isa-isa lang. Mga best friends, stick to one tayo. Ay! Huwag kang gahaman. Yan. Hindi lahat ng niluto ng ulam ngayon para sa'yo, ha? Naranasan niya yun. Akala niya sa kanya lahat. Oo, ang sakit. Ang sarap ng spam natin, Tapos? Huwag galawin yan para sa aso yan. Yung mas mahalaga pa yung aso. Tapos ay sardinas lang. Okay, siya. Ano bang mas mahalaga? Panlabas? Na anyo o mabuting kalooban? Yan, at least may anyo. Tama. Anyong. Okay, sagot na po. Ito po ang ating mga numero na pwede niyong pag-senda ng inyo pong mga comment at reaction. IFM space tapos comment reaction. 0949-614-0306. O magkomenta sa aming FB page na at IFM Dagupan. Tutok lang dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari
Di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. To where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know,
as a friend. I try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and You're everything I wanted and never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta.
Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, sa mga best friend po natin na may exam ngayong week na ito, good luck po sa lahat po ng mga estudyante po natin na puro quizzes na. Kasi may mga nagtatanong Sir, hanggang 10 coverage ng exam? Hanggang masiraan kayo ng bait. Bati mo na tayo. At syempre yung mga
best friends din natin dyan na nag-ready na sa kanilang pasok sa mga may trabaho. Hello po sa inyong lahat, mga best. At syempre, hello din sa lahat ng mga jeepney drivers, bus drivers, tricycle drivers na nakaantabay sa atin ngayon. Good morning! At yung mga sumagot na po, good morning, hintay-hintay lang. Babasahin namin. Ay, 6:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it be. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the Filipino. I call your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I Katie's 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoe flapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, Swalla la la. JT. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Derulo. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's
God to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Stay up So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, isa lang ang magagawa mo, ang maghintay. Maghintay sa wala. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
mababanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 6:48 na. That Time Check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ikaw ba, nakapaglabas ka na rin ba ng mga palamuti dyan sa bahay ninyo para madekorasyonan mo na? Kung hindi pa, ilabas mo na. yan. O di kaya humingi ka dito. Bili ka o maggupit ka, di ba? Mga tips. Tama. Abangan niyo po yung tips na iano namin sa aming website kung paano gumawa ng mga mura o kaya libreng mga pangdekorasyon. Tama ka dyan, best friend Kabayan JJ. Share natin yung ginawa natin dito sa ating booth. Correct. At ang tanong nga natin sa lahat ng mga best friend po natin, kung ikaw ang tatanungin, ano bang mas mahalaga para sa'yo? Panlabas na anyo? O ano yun? Mabuting kalooban. Yun! Mabuti bang kalooban mo? O maghanap ka ng mga maganda ang panglabas. Kasi opposite sa track daw yan eh. O, kaya alam nyo na, kapag relasyon kayo, isa sa inyo ang masama. Grabe ka! Joke. O, ito na, may mga sumagot dito. Good morning po, DJ. #IFM, Best Friend Club. Para sa akin po, gusto ko mabuting kalooban. Sabi niya. Yun, simpleng mabuting kalooban lang ang gusto niya. Ay, #IFM, best friend mo. Good morning, Kabayan JJ, DJ Ella at Bessie J. Ang masasabi ko sa tanong ay people looks beautiful just the way they are. Just the way. Kabayan JJ, ganda ng relo mo. Nakita ko sa FB. Ay! Bagong mukha lang yan. Paparamdam. Sabi naman niya, 6656, sabi niya, nakaka-attract daw ang panlabas na anyo, pero ang mabuting kalooban, yan ang dahilan para magstay ka sa isang tao. Wow! It will last long. Ayan, it will last long. Panindigan mo yan, Kabayan. It will last long because it's too long. Hindi ka, seryosohin mo kasi, sabi niya. Yung totoo yan. I agree on that. Kasi sabi nila, dilipas ang kagandahan mo, di ba? Tama. Dilipas ang kagwapuan mo. Kukulubot lahat. O kaya naman sabihin natin, hindi naman namin pinapanalang, kunyari, may nagalit sa'yo, ginanon yung mukha mo, di ba? Hindi naman nakita eh. Ginanon. Sinabuyan nila ng asido, di ba? Nawala yung ganda. Mamahalin ka pa ba? Tama. Kaya dapat mas magandahin yung kalooban. Sana, no? Linis-linis kayo ng kalooban. Ikula-kula ninyo. Gano'n. Wala na. Minom kayo ng milk kasi puti yun. Kung maitim ang kalooban mo, minom ka ng milk, puputi. Sa araw-araw na ginawa ni Lord, lagi nababanggit yung milk. Oo. Because milk is healthy. Alam mo na. Okay, sige mga best friend po. Mamaya po, may mga iba pang kasagutan. Tukol dito sa ating pinag-uusapan. Napakaganda nito na tayo nagninilay-nilay tayo. Ano bang mas mahalaga para sa akin? Totohanan na to. Magpapasko na eh. Yung mga magbibigay na marami. O di, diba? Dahil magpapasko? Dahil magpapasko, dapat yung mabuting kalooban ko. Kasi yan yung mga bukal ko magbigay. Tama. Diba? Yan yung mga may puso. Galing sa puso itong bibigay ko, ganon. Paano mag-interact? Syempre, Anong sabi niya? Prefer ko, sabi ni Cindy, ang may magandang kalooban. Ano naman ang magagawa ng panlabas na kalooban? Ba't ka galit? Panlabas na kalooban. Nagalit ba kami nung nagtanong kami? Hindi naman, di ba? Kung masama naman ang loob, di ba?
Daanin mo yung panlabas na anyo daw na maganda kung masama naman ang loob. Ayun. Palinis mo. Okay, maraming salamat. Mamaya po yung mga iba, 0949-614-0306. O magkomento sa aming FB page na IFM Dagupan. Mga best friend, tutug lamang dito sa IFM, ang best friend mo. Dugatan, 6:53. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Heto na naman ang pusong gising, nagising, sabik sa mangyayakap ng kay lambing. Umaga na pala pero walang pakialam. Kausap ka pahingi pa ng sandali. Minsan lang ako magkaganito. Puso kong umidlip, ginising mo ang panalangin ko. Ako sanang naiisip mo bago pumikit ang iyong mata. Ayokong managinip mag-isa. Heto na naman, lumusong ang pusong sabik. Di na mahintay, masilayan ang iyong labi. Gabi na, pero iniisip ko pa rin buong araw mo sa aking piling. Minsan lang ako hindi malito. Puso kong naligaw ay nahanap mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata. Ayoko managinip ng mag-isa. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata. Ayaw na managinip na mag-isa. Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog.
On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. Ay, 7 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Wednesday. Ako si Buddy Uberas. Mga kasama ngayon ay September 6, 2017. Ako si Lourdes Escar. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News, panahon. Parts nakatawid na ng Batanes ang tropical depression na si Kiko. Huli itong namataan sa 95 kilometro kanluran ng Basco, Batanes. May taglay siya ng lakas ng hangin, nasa 55 km bawat oras at pagbugsong 65 kph. Ang direksyon po, hilagang kanluran sa bilis na 20 kph. Nakataas naman mga kasama ang storm signal number 1 sa Batanes pa rin at Babuyan Group of Islands. Samantala mga kasama, asahan po yung katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan sa Northern Luzon. Mayroon naman nakikita ang mahihinang pag-ulan sa Ilocos Provinces. At sa Metro Manila, ito na po, kasama na po yung ibang nalalabing bahagi ng bansa. Asahan ang maaliwalas na panahon pero may posibilidad ng thunderstorm. At inaasahan din na lalayas na po ng Pilipinas ang bagyo si Kiko mamayang gabi. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Alas 7:02 na umaga. Mga kasama nakataas sa blue alert status ang ilang regional offices ng National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghanda sa epekto ng bagyong Kiko. Ayon kay spokesperson Romina Marasigan, nakataas ang alerto sa mga tanggapan nila sa Cordillera, Ilocos at Cagayan Valley regions. Bukod sa bagyo, hinihila rin ito ang hanging habagat na nagpapadala ng katamtaman hanggang malakas na ulan sa ilang bahagi ng bansa. Sa ngayon, hindi pa naman pinapayong lumikas sa mga residenteng nakatira sa mga lugar na inaasang maapektuhan ng bagyo. Samantala mga kasama, tatapatan naman ni Senador Antonio Trillanes ang inihaing ethics complaint laban sa kanya nitong si Senador Richard Gordon. Sabi ni Trillanes, sasampahan din niya ng parehong reklamo si Gordon sa anyay unparliamentary at unethical acts bilang senador at chairman ng Blue Ribbon Committee. Doon sa exchange na yun, i-expel ako doon, isususpend ako doon, i-reprimand ako doon,
For as long as I'm not cursing or using cuss words and I'm not physically hurting anybody, then I am not crossing that line. Gate naman ni Gordon, naghain siya ng ethics complaint para protektahan ang sarili at ang dangal ng Senado. When I filed that ethics complaint, I filed it to protect the Senate, to protect the Blue Ribbon Committee, the dignity of the Blue Ribbon Committee. I would not want it seen later on that nobody would want to come because we keep asking them questions that are not allowed. Umalma rin si Gordon sa akusasyong katiwalian laban sa kanya ni Trillanes sa pagiging chairman ng Philippine Red Cross. Anya okay lang na sabihing korap siya, huwag lang idamay ang PRC. Paglilinaw pa ng senador, voluntaryong pagsisilbi niya sa Red Cross at hindi siya tumatanggap ng sweldo. He can accuse me of corruption. That is his privilege. But do not drag the Red Cross, especially when there is no proof of that. If he wants to file charges against me, he may do so. It's a free country. I'm ready to answer that. Sina Senador Richard Gordon at Antonio Trillanes. MN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, yung pamilya po ni Carl Arnaiz ay nasa ilalim na ng Witness Protection Program. Habang yung taxi driver na sinasabing hinold up ni Carl hindi pa rin dumudulog sa DOJ. Abangan niyo po ang detalye. Si Joyce Sadra. Joyce, magandang umaga. Binigyan na ng Department of Justice ng Provisional Government Protection ang mga magulang ng 19 anyos na napatay ng mga pulis ng Caloocan sa C3 Road. Ayon kay Justice Undersecretary Erickson Balmes, nasa ilalim na ngayon ng Witness Protection Program ng DOJ ang mga magulang ni Carl Angelo Arnaiz na sina Carlito at Eva. Samantala, wala pang aplikasyon para sa WPP ang taxi driver na si Tomas Bagcal, ang sinasabing hinold up ni Carl. Nagpapatuloy din ang investigasyon ng NBI sa nasabing kaso. Una nang dumulog sa DOJ ang pamilya Arnaiz kasama ang Public Attorney's Office. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Joyce Colliades Adra, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita mga kasama, inilibing na nga ang bago yan mga kasama, isa na namang estudyante ang nawawala at ang pamilya nangangambaho na matulad nga po yung anak nila sa sinapit nitong sina Kian at Carl. Kasama natin sa balita si DK Zarate. Sa mga Lourdes, sa pamamagitan ng Facebook ay humingi na nga ng tulong ang pamilya ng dinukot na si John Angelo Jojo Balicoco. Si Balicoco ay persang tinangay at isinakay sa isang van sa EDSA Quezon City malapit sa MRT GMA Communing Station dakong alas 6 ng gabi noong araw ng linggo. Ayon kay Mrs. Natividad Iñingo, tiyahin ni Jolo galing sa kanilang bahay sa Plaridel, Bulacan at patungo sana sa St. Paul College sa Balaya, Batangas nang mangyari ang pandurukot. Sa ngayon, patuloy ang kanilang pagkalap ng impormasyon pero nila ay wala pang lead dito yung QCPD kung ano ang kinahinatnan ng biktima o itong isang anak ng abogado ng Quezon City Regional Trial Court. Nag-check din tayo kung meron mga available CCTV pa. So we're just waiting for any development from the father kung anong mga latest na information about the missing son. Samantala, ayon dito kay QCPD District Director Police Chief Superintendent Guillermo Ilesara, tuloy-tuloy ang koordinasyon nila sa tatay ng biktima. Sa ngayon kasi, mga information that has to be validated pa rin yun. So, we're just hoping na wala naman nangyari dun sa seminarista. And siguro within the day, kung meron tayong makuha information from the parents, pwede makatulong yun kung ano talaga nangyari. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Quezon, DK Zarate, Tatak Armen. Pangulong Duterte hindi panghihimasukan ang pagdalo ng kanyang anak at manugang sa investigasyon po ng Senate Blue Ribbon Committee. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi siya makikialam sa pagharap ng kanyang anak na si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte sa Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa investigasyon nito sa nakalusot na 6.4 billion pesos na halaga ng shabu sa Bureau of Customs. Ayon kay Pangulong Duterte, hahayaan lang niya si Pulong at ang manugang na si Attorney Manasseh Scarpio na humarap sa Senado dahil baka kapag pinayuhan niya anya ang mga ito ay puro espekulasyon lamang ang lumabas sa media. Hahayaan na lamang din anya niya
ang mga abogado ng dalawa para mabigyan ng legal advice. Paliwanag pa ng Pangulo, may sarili ng pag-iisip ang dalawa kaya kaya nang dalhin ng mga ito ang kanilang mga problema o kinakaharap na sitwasyon. Sinabi lang din niya sa mga ito ay dumalo sa pagdinig kung wala naman talagang kasalanan. Hindi naman anya bago na ang ibinabatong batikos ni Senador Antonio Trillanes dahil kahit mayor pa lamang anya siya ng Davao City ay ito na ang mga akusasyon sa kanya ng senador, kabilang na ang pagiging smuggler umano ng kanyang anak na si Pulong. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak RMN. At mga kasama ang klase naman sa 12 eskwelahan sa Marawi nagsimula na. Kasama natin sa balita si Rhea Mamogay. Klase na ang 12 elementary school sa Marawi City. Kabilang sa mga ito ang Sultan Kunding Elementary School, Sikap Elementary School, Kabingan Primary School, Banga Elementary School, Datu Tampak Elementary School, Rurogagos Elementary School, Pito Elementary School, Pendulanan Elementary School, Abdulaziz Elementary School, Camp Bagong Amay Pakpak Central Elementary School, Sugod Elementary School at Mipaga Elementary School. Ayon kay Joint Task Force Marawi Commander Brigadier General Rolando Bautista, patunay ito na malapit nang maatapos ang laban kontra sa Maute ISIS group na wala ng takas sa main battle area sa Marawi City. Sa pagbubukas naman ng klase, tiniyak naman ni Bautista ang kaligtasan ng bawat guro at mag-aaral sa pamamagitan ng mahigpit na seguridad. Nitong Lunes, September 1, mahigit 9,000 estudyante rin ng Mindanao State University ang nagbalik eskwela na. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Rhea Mamogay, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa iba pang balita, inilibing na ang 27 na hindi pa nakikilalang mga labi, kabilang 6 na member ng grupong ISIS Mauti sa isang pampublikong sementeryo sa Marawi. Ayon kay Tong Pakasum ng Lanao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, inilibing po mga bangkay sa Macbara Public Cemetery sa Barangay Papandayan matapos makumpleto ang post-mortem examination. Pero fear rin na baka masama pa sila or something. Hindi naman sila members ng Maute Group, mamaya ma-attach pa. Kabilang ang mga labi sa mga na-recover sa unang bahagi pa lamang ng bakbakan na nagsimula noong huling linggo ng Mayo. Pawang mga pasintabi po'y naagdas na ang mga nilibing na bangkay na na-recover ng retrieval team. Mga kasama kinwestiyon na National Union of Journalists of the Philippines ang pagpayag ng Korte Suprema na pagpayag lamang ho ng korte na makapagpiyansa ang isa sa mga suspect sa Maguindanao Massacre sa kasong multiple murder na batid na 11.6 million pesos na bail ang ibinayad ni dating provincial officer in charge Sajid Islam ang patuan para sa pansamantalang kalayaan. Anak si Sajid Islam ni dating Maguindanao Governor Andalang Patuan Sr. at kapatid ang primary suspect na si Andal. Sa interview ng RMN kay NUJP Secretary General Dabet Panelo, dismayado sila maging ang mga pamilya ng biktima sa desisyon ng korte dahil siya ang kauna-unang suspect sa malagim na massacre noong 2009 na nakalaya pa. Sa pagkakatanda ko, nung giran din siya ng bail, siyempre ang sinasabi nga nila, parang baka wala na raw silang hustisang hinahantay. Patunayaan niya ito na nananatili ang selective justice sa bansa. Na yung tinatawag nga natin na yung kahit na yung mga principal accused ay nabibigyan ng nabibigyan ng bail at napapayagan actually na tumakbo pa nga eh. Bagamat nakalaya si Ampatuan ay pinagbabawalan naman itong lumabas ng bansa dahil sa whole departure order. Bukod kay Sajid Islam, 42 suspect pa sa Maguindanao Massacre ang pinayagan na pong makapagpiyansa. Kumpiyansa mga kasama naman si House Speaker Pantaleon Alvarez. Didiretso sa Senado ang tatayong impeachment court. Para sa mga inihayang impeachment complaint laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay Alvarez, pubusisiin nilang maigi ng House Committee on Justice ang mga impeachment complaint laban kay Sereno para hindi na raw po maulit yung mga nangyari noon kay dating Chief Justice Renato Corona.
Naantay ko na lang yung transmittal from the Office of the Secretary General dito sa akin. So I can refer it to the Committee on Rules para basahin na nila dun sa baba at maumpisahan na ng Committee on Justice. Sinabi din ni Alvarez na nasa kanilang pag-iingat na yung mga certified copies sa mga dokumento laban kay Sereno. Mga kasama, ang unang nag-file po ng impeachment complaint ay VACC. Sumunod naman ay galing kay Attorney Larry Gadon. Nananawagan si PNP Chief Bato de la Rosa na ibalik sa PNP ang pangangasiwa sa training ng mga pulis. Ayon sa opisyal, makatutulong ito para maiwasan na ang mga palpak na police operation. Natatangi lamang daw ang PNP na isang police agency sa buong mundo na hindi nagtitraining ng sariling tao. Kasabay nito, pinuna ni de la Rosa ang mga malalaking tiyan ng mga pulis. Hindi ko po sila pinapahiya dahil mahal ko sila, mga tauhan ko yan sila. But gusto ko lang i-express yung aking frustration sa sistema namin, Your Honor. They're victim of a system rin. Yung training talaga, Your Honor, rin may pagkukulang. Sinabi naman ni Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, handa sila mag-alok ng seminar at training para sa mga pulis. Willing po kami sa PAW na mag-retraining o mag-seminar tie-up sa PNP how to investigate crime, how to arrest, effect the arrest, and follow the operational guidelines of the PNP. Nainiwala naman si Senador Panfilo Lacson, lumaki na ang tiyan ng ilang pulis kapag sila'y nasa serbisyo na. Kailan naman kayo mga tiyan nyo? After the training, di ba? That answers your question. Hindi naman lang ko yung tiyan nila during the training eh. Lumaki ang tiyan ko, parts, nung nabuntis ako. Oo, sila kaya kailan. O yun. Lumaki raw po ang kanila mga tiyan sa trabaho na. Giit po ng PNP Chief, dapat hanggat maaga pa ay magkaroon na ng disiplina ang mga pulis. Pag isang oras tayo nag-news dito, lalaki na ang tiyan natin. Samantala, mga sama sa probinsya naman, balita doon. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Police Chief Inspector Jove Espinido humihingi ho ng tulong sa publiko para masugpo ang droga. Kasama natin sa balita si Elvis Macas ng RMN Malaybalay. Humihingi ngayon ng tulong si Police Chief Inspector Jovi Espinido sa publiko para mas mapabilis ang pagsugpo sa iligal na droga. Kasabay nito, nilinaw rin ng kanilang hanay na mahihirapan silang resolbahin ang mga problema sa iligal na droga dahil na rin sa kadahilan ng mismo ang mga nasa gobyerno ang mga nasasangkot nito. Sa interview sa RMN Malaybalay kay Espinido, sinabi nito na hindi rin masisisi ang mga sibilyan kung may takot pa rin silang magsumbong sa mga pulis dahil mismo sa kanilang hanay, meron pa rin ilang mga pulis ang nasasangkot sa droga. Panawagan sa publiko na magdasal dahil kinakailangan din ito ang divine intervention sa gyera laban sa droga. Dagdag pa nito na kailangan maging mapagmatiyag ang publiko at bantayan ng mga kapamilya at kanak na hindi masangkot sa paggamit at pagbibenta ng bawal na gamot. Inyong kauban sa RMNDX MB Malaybalay, Elvis Macas, Tatak, RMN. Negros Oriental Provincial Police Office, may bago ng PNP Provincial Director. Mula sa RMN Dumaguete, may report si Anthony Maginsay. Nagkortesiya ang bagong Provincial Director ng Negros Oriental Provincial Police Office sa opisina ng Gobernador sa Lalawigan. Si Police Senior Superintendent Edwin Portinto, ang bagong Provincial Director ng Negros Oriental Provincial Police Office, kapalit kay Police Senior Superintendent Henry Viñas na madidestino na sa Iloilo City Police Office. Sa interview ng DYWC RMN kay Portinto, anya isisikapin niyang matuntunan ang mandato ng PNP at Pangulong Duterte, partikular na ang pagtutugis sa mga drug lords dito sa lalawigan. Ang kauban mo sa DYWC RMN Dumaguete, Anthony Maginsay, Tatak, RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Sinimula na ng China ang radiation monitoring sa North Korea border. Isinagawa ito ng Environment Ministry kasunod ng nuclear test. Isa umanong emergency radiation monitoring ang kanilang isinagawa sa northeastern border na itinaas sa level 2. Wala pang inabas na resulta ang China sa monitoring. Sa mga taga-Sambuanga ngayong umaga, pakinggan po ang programa RMN Balita. Kasama si Hermie Ventura at si Melanie Guanzon sa DXRZ 900.
Buong RMN Networks sa ating Chairman and President, Boss Eric Canoy, sa kanyang kaarawan. Happy birthday, Boss Eric. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Buddy Ubera. At Lourdes Escaros. Mga kasama ito, ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation. Yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Aka-abroad labat? Malastogla? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh. Sigaw ng bayan. V-Fresh. Malamig sa bibig. V-Fresh. Presko sa hininga. V-Fresh. Kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 7:21 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. Ella Lambingera, Bessie J, Kabayan JJ. Ay, sa lahat ng mga best friend natin. Nako, ito IXN na naman tayo. Tama ka dyan, best friend kabayan JJ. At syempre, isa na namang problema ang dudulugan natin dito dahil ang problema dito ay hindi lang basta ina-advisean. Syempre, ina-acting. Please, acting. Namiss ko to, actingan. Parang kahapon lang Syempre, wala naman tayong i-acting kung wala namang problema. Kaya meron na po tayong problema idudulog kayo. Hello po, ako po si Charmaine. Magandang umaga po sa inyo. Narinig ko po sa kapitbahay namin nung mga nakaraang araw na nagbibigay kayo ng payo pag umaga. Akala ko po gabi lang. Pero hindi, syempre kayo naman umaga din. Ba't ang problema pang gabi lang? Meron po kasi akong long time boyfriend. Hindi ko po siya mabitaw-bitawan dahil sa madaling sabi, nasuko ko na po sa kanya ang bataan. Nasuko yung bataan? Pero lately po, parang nagtitimpi na lang po ako. Dahil sa mga bulong-bulungan hanggang sa nadiskubre ko nga ang isang napakasakit. Mabuti po sana kung
ipagpapalit niya ako sa isang babae. Pero nahuli ko pong ipagpapalit niya ako sa Becky. Kung kayo po nasa sitwasyon ko, ano kaya ang magandang gawin? Sana po mapayuhan niyo po ako, lalo na po yung dalawang kasama niyong babae. Salamat. Sakit ha? Ang hirap. Diba? Hindi. yung kanyang word na parang, sana pinagpalit na lang niya ako sa babae. Tama. Bakit sa Becky pa? True, Lalay. Ay, walang discrimination doon ha. Siguro yun lang yung na-feel niya. Siguro kasi siyempre sabi niya, yun ang mainstream eh. Pinagpapalit sa babae. Ba't siya doon sa sitwasyon na yun? Tama. So, kung kayo ang nasa sitwasyon na yun, kunyari, nakita ninyo, magkasama sila, yung jowa tapos yung Becky. Ano ang inyong gagawin, di ba? Yun ang ating... Ompiang. I-acting niya yun. Ompiang. Bakit gano'n? Jack Empoy. Ay! Patalo lang kami. Kaya nga. Charmaine, ito yung magiging payo sa'yo ng mga best friend mo. Ito ang maaaring pwede mong gawin according kay Best J. Sa isang eskinita. Baby! Bakit? Hoy, Boyet! Bakit? Sino yung kasama mo? Ha? Si Tay. Hindi ko, no. Becky ka na rap? Sino ka ba? Ba't mo siya inaaway? Hindi mo naman kasi sinabi sa akin na hotdog pa lang gusto mo! Meron kami sa rep niyan. Talagang ano to atakan to para ihungod-gud sa to. Oo, no. Sakit kaya nun. Okay. Ito naman magiging payo mula kay Kabayan Gigi. Babe. Ay! Walang iya kayo, dalawa kayo! Ano sinasabi mo? Hoy! Julius! Anong Julius? Sino yung kasama mo? Hindi ako si Julius. Ate-ate naman yung girlfriend mo. Mas maganda naman ako sa kanya. Hoy! Bakit kilala mo ako? Hindi mo siya kilala. Pinagpalit mo pa ako? Kaya pala palagi kang nanonood ng E.T. E.T. Phone Home. Yung alien. Yung paborito mo. Pagpapalit mo lang pala ako sa alien. Kanina hotdog ha. Palala ng palala. Alien. Ano kaya to? Susunod siya ako pala. Ay, wag naman wag naman worm. Alam mo, ibibigay ko sa iyo ang lahat. Basta ibigay mo rin yung kailangan ko ha. Kailangan ko laptop, kailangan ko ng... Ayoko naman, wala yung problema doon. Ayan, yan ang gusto ko eh. Anong nangyayari dito? Ano ba sa tingin mo? Babe, aaminin din ako sa'yo. Ano yun? Nahalata ako na eh. Kailangan ko na rin aminin. Ano? Bakla din ako. Talaga? Parang hindi ko naman nahalata yun eh. Oo nga, bakla ako. Yun na yun.
Ano ba yan? Grabe. Pero totoo medyo nalilito ka kung anong gagawin mo talaga. Oo, pwedeng magurumentado ka. Oo. Pwede Pwedeng, mong balahurain yung kasama niya. Pwede rin Tama. namang unahan mo na siyang saktan. True. Diba? Kasi alam nyo mga best friend, yung sa part ng mga girls, masakit na malaman na bakla yung iniibig mo. Diba? Totoo yan. Sakit. Parang umaasa ka. May mga biktimang ganun di ba? Yung sabi nila masyadong pa-fall. Kaya usong-uso ngayon sa Facebook yung mga post na bakit kaya yung mga gwapo na rin ang hanap? Yung mga ganun na Alam mo mga naman post. kasi, ngayong henerasyon na to, talamak ang mabiter. Yeah. Tama. Hindi, pero ito personally, syempre kayo, babae. Naalaman niyo yung boyfriend niyo, may gino-jowa na bading or Becky Bells. How do you feel? Ako, masasaktan ako. Ibibreak ko na lang kasi yun yung gusto niya. Sabi nga nila, If you love someone, if you set him love free. someone, set him free. Kung saan siya masaya, I'll support him. Ganun lang yun. Ay! Sabi mo na lang, okay na nga ako. Go girl! Go for it. Ay, ikaw naman. Para sa akin naman, syempre masasaktan ka, pero wala ka naman kasing magagawa, di ba? Kaya, at least nahanap niya kung saan siya sasaya talaga. Tama. At least nagpakatotoo siya sa sarili niya. True, lalay. Kasi minsan pag pinigilan mo yan, lalabas at lalabas pa rin yan. Tama. Kasi magmamarkang basa. Kasi nung high school ako, hindi ako umiihi sa mall. Nagpipigil ako talaga. Ayaw ko talaga mag-umihi sa mall. Bakit? Kahit may CR ang mall. Hindi, Bakit? parang sanay ako sa bahay lang, gano'n. Kaya, dapat dala-dala mo yung bahay nyo lagi. Sa bahay, sa pader, mga gano'n. Kaya yung pinigilan ko, bumakat, tambasa. Ano ba yan? Tabi po. Yan, okay, Charmaine, sana hindi kami nakagulo sa iyong pinagdadaanan ngayon. Siguro yun naman pwede mong gawin. Tama. Pakawalan, kumprontahin. Yan, kasi minsan parang kapag magagalit ka pa ikaw din matatalo Yan. Okay, mamaya po ang ating pong final say naman po sa ating pinag-uusapan na katanungan. Ano ang mas pipiliin mo? Mabuti ang kalooban o yung panlabas na anyo? Ayun. 0949-614-0306, facebook.com/IFMDagupan. At ilike na rin po aming Instagram and Twitter account, IFMDagupan din po yan. May YouTube channel din po kami. Taray! Tutok naman dito sa IFM. Ang best friend Dugatan. I-731. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan.
lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. But we know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. When with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't I hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm
can't I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM. Dear? Dear, anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Sa 50th anniversary natin. Di, susunduin na kita dun. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon,
skin. Di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, Melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 7:46. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the
IFM ay aking best friend. I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm your darling to enjoy the party. Don't get too excited, cause that's all you'll get from me. Yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. Doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm your darling to enjoy the party. Alright, I'm your darling to the party. I just came to say hello. It's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me if you don't have that much to say. Hey, kinda like this game, but there's something you should know. I just came to say hello. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, bakit ba kasi hindi siya mawala sa isip mo? Eh di ka naman iniisip nun. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, habang mas gusto. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:55 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Bessie J. Kabayan JJ. Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Kung ikaw ang papipiliin best friend, ano ba mas mahalaga sa iyo? Panlabas na nyo o mabuting kalooban? Jason Maligsa, #IFM Best Friend Club. Hirap mamili ha. Doon na lang ako sa mabuting kalooban. At least nakapili ka pa. Heto, sabi naman dito, gusto ko yung panlabas na anyo para magmukha siyang chicks. Wow! Chick boy. Talaga naman. Chick boy, sana kunin ka na ni Lord. Galing naman kay Chester. #IFM ang best friend mo para po sa akin. Mabuting kalooban kasi aanin mo yung panlabasan nyo. Kung pangit naman ang ugali mo, useless ang panlabasan nyo. Pa-shoutout daw yung ayaw magpahiram ng gripo. Alam nyo naman na madami ang gumagamit. Bakit kailangan nyo pang itago yung hawakan para hindi magamit? Hay nako. Grabe. Gripo ng buong barangay. Kaya. Okay. Hindi, pero naranasan ko yan, yung mga igib-igib na na lilinya ka. Mons Doctolero, ang sabi niya. Sabi dito, hindi natin makakailan na ang first impression ay panlabas na anyo, naging secondary lang ang ugali. Pag lagi kayong magkasama, dun mo palang nadidiscover ang ugali, saka ka palang nakakapag-decide. Tama! Ito naman si Rodel Dakdak, sabi niya dito sa akin, sa akin po ang mas malaga, okay lang si ma'am. Iba. Oo. Tulog pa habang nagtatype. Hoy, eto pahabol. Si Dance nandito lang. Aba. Nagbigay ng kanyang komento. Mas pipiliin daw niya ang kalooban kasi ang kalooban hindi yan kukupas. Yung panlabas, kumukupas. Dance for all! Totoo yan ha. Pero ito pinakamasamang tawag na example. Aha. Pangit na nga ang panlabas, pangit pa ang ugali. Bakit ramdam na ramdam? Pangit, ganon. May kailangan ko ganon. Ewan ko, ba't na lugar naman yung pagtataray eh. Diba? Grabe ka. Kasi nalo ko yung nakasakayan ko minsan sa jeep. Ay, grabe. Bakit? Alam mo, ang late-late ng tingin niya sa driver. Kung walang driver, wala ka. Yan, no. Oo, late ka, ganon. Huwag pong maliit ang pagtingin nyo sa ibang tao. Ano? Malaki rin po sila. Si Nick, sabi niya, para sa akin, mas maganda po yung magandang kalooban. Parang si Ate Ella daw eh. Crush daw niya. Pakilambing naman po ang, ako, si Nick, pala ito ng Mangaldan. Hi, Nick! Uy, asawa to! At least hindi ka sinabihan ng Nick mo. Okay, maraming salamat po. Ipagpatuloy po natin ang ating masayang usapan. Bukas na naman yan. Dito sa programang IFM Best Friend Club. Susunod na po ang programa. Ay, sa umaga mga kasama ko po, best friend, Dado Cancionero hanggang alas 11 po yan mga best friend. At syempre, abangan nyo din po ako mamayang hapon, 1:00 hanggang alas 3 sa programang Dear IFM. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at
Malapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ang aming bahay, Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng paparito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Bakit ka ba labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak
para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. I-807 IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You know our love was meant to be the kind of love to last forever. And I want you here with me
best friend. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal na mahal kita. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo, antis kan man lastog. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto't paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Best friend, dyan tuwalabat natuputan nyo aga ng papara Rhea Generics. Asukayan kung dumas, Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na sa kabat iran eksperto at tambal, adenteron mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, Utsuka, tan Merck. Alawan basta-basta sa kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tanlapod Rhea Generics, abot kaya sa kantidad to. Katon Lucky La at Mercury Drug, tananapyo sa Rhea Generics, ya ginawa na sa eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:18. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Normal lang sa magkakapatid ang nag-aaway. Alam na! Mga best friend, yan nga po ang say ni Sangre Sanya Lopez. Wow! Grabe, bakit? May kaaway ba siya? Actually, etong tinutukoy niya dito, yung kanyang kuya na si Jack Roberto. Alam mo, pag may kuya ka talaga, medyo bully yan. True lale. Di ba? Alam mo, pag titripan ka, kunwari, hingay ka sa kanya ng pera. Pag titripan ka muna niya bago kanya bigyan. Tama. Yung tipong kiss mo, akne. Di ba? Alam ni Manay. Pagkatapos mo siya i-kiss dito, sa kabila, sabi niya. Pero eto kung konti lang ang may alam na etong dalawang to, magkapatid pala, best friend Dado Cancionero. Siyempre kasi apelyido naman kasi, di ba? Lopez at Roberto. Parang layo yata. Mga screen name nila kakaiba. At sabi nga ni Sanya Lopez, ni-reveal niya na lagi daw siyang binubuli ng kanyang kuya. Lagi daw siyang sinasabihan na anak daw siya ng kalabaw. Ay! Anak ng kalabaw. Nang gigigil daw best friend Dado etong si Sanya Lopez dito sa sinasabi sa pang-aasar ng kanyang kuya Jack Roberto. At ito pa, sabi niya rin, best friend, ayan na nga, madalas niya itong tuksuin. Pero yung tuksuan nila minsan, best friend, napupunta sa pikunan. Okay. At itong mga kapuso actress na to ay ni-reveal din na always been Jack who apologizes first. Yun ang siya rin maganda. yung unang nag-sorry. True lale, yun ang maganda, best friend Dado Cancionero, na kahit anong mangyari, merong nagsasorry. Diba? Minsan kasi pride yan di ba? Tama ka dyan. Kaya naman, mahirap mag-sorry lalo pag kuya. Pero natutuwa ako doon, mag-sorry si kuya. When it comes to love life naman daw, lagi daw siyang ginaguide ng kanyang kuya Jack Roberto. Minsan niyang kuya na yan, nakala mo ginaguide ka niya, yung pa ginaguide niya rin pati yung jowa mo. Papasyal ka ba? May kalala akong ganyan. Kuya, pagka nakaharap yung kapatid niya, bait-bait niya dun sa boyfriend. Pero pag wala na yung boyfriend niya, pag wala na yung kapatid niya, kawawa yung boyfriend sa... Iinom ka ba? Shot ka ba? Baka may plano kang masama sa kapatid ko. Kaya ganun di ba? May hawak pa yan, may hawak pa. Oo. Yung ubulto may barang best. Anta maya, madam lang. Panakot lang, best friend. Dahil nga mga best friend, nag-uusapan natin, usapang magkakapatid. Ang ating tanong ngayon, dito po sa Ay sa Umaga, simpleng-simple lang mga best friend. Nako! Eto yan. Best friend, ano ang madalas na pinag-aawayan yung magkakapatid? Yun. Kahit na magkakapatid tayo mga best friend, hindi kaila na meron talaga tayong pagdadaanan at pagdadaanan. Actually, normal yan di ba? True. Normal yung pag-aaway ng magkakapatid. Pero best friend, ano ba yung madalas na pinag-aawayan ninyo? Minsan yung remote. Ako yung damit na ginamit. Ayan tayo Bakit suot mo yung damit? Susot ko yan mamaya. Ayan binigyan na namin kayo ng example mga best friend. Kaya naman i-send nyo lang yung mga kasagutan sa ating iText line 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre mga best friend, hanggang alas 11 tayo dito. Kaya naman sa inyo mga pagbati, lahat mga best friend gagawin namin, babasahin namin yan. Tutok lamang dito po sa
sa Ay sa Umaga dahil kasama na best friend Alala Binyara at best friend Dado Cancionero. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know I need you like I
Saan ka? Kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa akin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hanggat nga'y umaga pa nahaharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang Okay, class. Pass your papers. Teka, Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nag-drawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am. Common sense. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Alimbawa
halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:37. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So
So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Only see my goals, I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM, I best friend. Young and wild and free.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Hindi masama magmahal. Ang masama, ang marami ang minamahal. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as $250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:49. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ayos sa Umaga. Best friend Dado Cancionero, pati na muna natin mga best friends natin, ha? Eto sa ating text line. Hello po, good morning. Palang biniwan po sa mga naglalaro ng billiard sa harap ng kalsada. Sa may Aman Sabina, sa Aquino, at Aquino family at Biagtan family. At De Vera, galing kay Jobert, De Vera Cabrera ng Aman Sabina, Pangasinan. Uy, ingat kayo dyan, ha? Baka masagasaan kayo dyan, ha? Sa kalsada kayo, naglalaro kayo. Kaya nga, ingat tayo. Hello kay Pamela Yu Prado, magandang umaga sa'yo. And also to, sino ba to? Si Angel Montemayor, magandang umaga. And also kay Johnson Esperan Zante Guling, ayan. And, hi din! Sofia Natalie de los Reyes, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning! Kay JP Olana, ng Bunuan, kay
Toots Bacani na nakikinig na sa atin. Hello po sa inyong lahat mga best friends. Sa mga Ate Mons din. Sa mga magkakapatid din ngayon na sabay na umalis ng bahay. Si Nichelle at Micaela, di ba? Yan, mga magkakapatid ng mga listeners. Pinagawa niyo mga yan. Uy, yan ang sentro na pinag-uusapan natin ngayon, Best Friendado. Yung away magkapatid. Hindi kasi, sabi nga natin kanina, normal lang na nangyayari yan sa atin. Minsan lambing yan eh. Oo. Diba? Feeling ko din. Yung lambing. Tama ka dyan. Although nakakainis, diba? Kasi kung paano lambing nanunutil pa sila. Pero, alam mo, pag tumanda ka na, medyo nagkaroon ka na ng edad, the way kung paano kayo magsutilan, okay na lang. Actually, kapag naalala mo yung mga away nyo ng mga bata kayo, kapag tumanda ka na, tatawanan mo na lang yon, Best Friendado Cancionero. Ako nung bata ako, kaaway ko talaga kapatid ko. Seryoso. Eto ayoko siya pahiramin ng mga laruan ko. Bakit? Ewan ko, madamot ako nun. Siguro nararamdaman mo yung feeling na hindi na ako ang bunso. Yun din. At madalas meron ka pang issue na alam mo yung binilihan siya, tapos ikaw hindi ka nabilihan. Mag-iimot-imot ka. Ako naman dati, alam mong ginagawa ko pag nag-iimot ako? Ano? Kasyungahan lang, pupunta ako sa ilalim ng kutsyon. Tapos? Ang init-init. Akala ko, doon na matatapos ang buhay ko. Kung hindi ka pa naman syunga, di ba? Tapos makikita ka na nanay mo. Alam mo sasabihin ng nanay ko? Ano? Nainitan ka. alam mo yung na-realize ko ngayon? Pag na-realize ko siya ngayon, grabe ka ako. Ganun ko pala pinahirap yung sarili ko. Napaka-true lalay lang, best friend. Ano ba mga ginagawa mo dati? Alam mo tawag doon? Ano? Nagsakripisyo ka, Dado. Nagsakripisyo para sa wala, di ba? Ako madalas sa pinag-aawayan namin, kunwari kapag tumayo ako doon kasi mahilig kami manood ng TV. Kapag nanood kami ng TV, yung upuan, yun yung favorite ko na place. Lagi niya ako sinusutel, sasabihin niya, dita na la. Mauuna siya. Alis lang ako ng konti, sasabihin ko, save, dito ako walang uupo dito. Galing bata talaga, no? Pagbalik ko, nakaupo na siya doon. Bad trip sutil. At ito pa, pinag-aawayan namin. Ano? Yung tiyan ng bangus. Bakit? Nagagawan kayo ng tiyan ng bangus? Kasi nga, isa lang yung tiyan ng bangus, di ba? Uy, sa amin namin yun. Ang gagawin ng nanay ko, bibili siya ng 2 bangus. Para lang sa tiyan. Yan minsan ang bad trip di ba? Bibili ka ng bangus, ang makakain lang yung tiyan. Tapos meron pa yung dati. Ako naman, ito pa. Maliban sa kapatid ko, kaaway ko rin yung ate ko. Bakit? Nung bata ako. Yan. Ewan ko, dati kasi siya, ayaw niya yung, alam mo yung, kunwari, nanonood kami ng pelikula. Tapos, comment ako ng comment. Spoiler! Hindi naman sa spoiler. Kunwari, may nangyari, sinuntok niya. Mabuti yan sa'yo. Gaganon ka. Mungtad. Ganon. Alam mo yung nasisira kasi yung momentum para sa kanya na nanonood siya. True lalay. Tapos alam mo yung, tignan mo yung ganito mangyayari na dyan. Gaganon. Naiinis siya. Ayun, hinahampas niya ako. Naalala ko dati, hinampas-hampas niya ako sa likod. Tapos nag-thank you ako sa kanya. Hello! Sabi ko, thank you, makatilikod ko. So, nagalit lalo. Uy, speaking of magkakapatid, Best Friendado. Kaya nga, ito si, magkapatid na Andre Paras at si Kobe Paras. Okay. Nako, maliban sa mahilig silang dalawang basketball, at talaga naman, aminado sila na matindi ang kanilang banding. Okay. Nung bata sila, best friend daw, nagkakaroon din sila ng alitan. Isa sa mga alitan nila, nakarelate talaga ako, yung about sa PS2. Bakit? Kasi,